naririnig yon actually. Hindi Ano yun? Trivia yon, trivia. Diba? Diyan sa bootcamp nila, sigaw muna siya, Baloy Tohoy, no? Baloy Tohoy. Kidding aside, man, ito yung sinasabi natin dito. Sunsparks, they're very good at taking the jungle of the enemy. And they ramped up yung potential nila, yung jungle ng kalaban just because they have a Selena. And ito yung prowess talaga na isang Selena eh. If you think that putting down abyssal traps, yung ini-spread mo yan, medyo matrabaho. Medyo matrabaho, pero it gives you a certain amount of information. Remember, information is power sa mga MOBAs, especially sa ML na limited yung vision lim na pwede mo gawin. So, it is, information is power. And if you know kung saan nakapwesto dito si Carl Z, yung fina-funnel nila o yung mga importanteng heroes, there is a moment to be proactive or reactive. So, alam mo yon, may certain gap between na parang may isip mo kung ano yung gusto mong gawin, kung gusto mo ba i-contest o gusto mo iwasan. I think, paring Butters, yung sinabi mong Sunsparks, I think proven yon na isa talaga sila sa na sila yung number 1 team in terms of being successful in countering the jungle, no? In countering the jungle of the enemies. Again, commendable yung Baloy Tohoy arrow ni Sir Greed. Ayan, syempre. And syempre dinagdagan pa nila ng more pressure right now, of course, with this X-Borg. Pero guys, pumili na ang Bren Esport. Chantel. 1-1 ang last pick. Chantel, can you please tell us kung ngayon dito sa picks ng Bren? Ito for Bren Esports, magandang pasok dito si Papaling Q pa. And let us not forget yung game ng Bren Esports when we're in 0-7 yung kalaban nila pero binaliktad nila dahil lang sa isang triple kill ng isang 1-1. Automatically, nanalo sila for that game. So for Bren Esports, napakaganda. Support, damage output, kompleto. For Sunsparks dito, yes, nandun si Baloy Toy. Pero parang parang mahirap pagka may kalaban kang aso eh. Parang ang hirap masusunod ng aso, ang hirap i-penetrate nun kasi yun na agad yung defensive strat for Bren Esports, and this is Bren Esports we are talking about at si Cards na may hawak ng 1-1. Total, Chantel, hindi naman natin tatawaging Pew and Kupa. Yung Popol and Kupa, 'di ba? Kasi nga gamit ngayon ni Pew ito. Guys, tapos na ang ating draft. Lolita, last pick for Sunsparks. I think the counter to the 1-1. What are your predictions para dito sa ating game number 2? Butters, mauna. Ayaw mo ba? Ako na una kanina. Chantel, huwag ka madaya. Ang hirap. Ate, sige. Ang hirap kasi i-counter nung 1-1. Although meron kasi Lolita si Sunsparks, pero I'll have to give credit dito sa draft ng Bren Esports. Bren for Chantel. Butters. I want Bren to make use of this 1-1. Kasi ang problema kay 1-1 lang is medyo matagal talaga mag-online. Pero if work, nakita natin to no regular season na pag-aaral nila. I wanna see a game 3. Let's go, Bren. Bren. Butters, parehas tayo. Gusto ko rin sulit ang oras. Gusto ko rin na sulit ang ratings si Mr. Valdez. Para matawanan naman si Mr. Valdez. Ayan, it is unanimous. Diba? Unanimous na. Hindi na anonymous. Anonymous decision. Para dito sa ating panelist desk, pasa na natin kay Prof B at kay paring Shinbu. Maraming salamat, Manjin, and of course, Butters and Chantel. Game number 2, mga kaibigan. Bren Esports versus Sunsparks. Very, very interesting yung 1-1. Yan ang hinahanap natin, hindi yung Gusion. Explosive, yung mga lilipad. Yes. Nakamay pa ni Carl Z, which we consider the strongest player in the league, apparently, no? Ang problema lang, dinidisrespect kasi si JP eh. Hindi nire-respeto yung Ling, no? Buti na nakapa na ngayon. Yun yung mga punishable moments na mga team. Hindi mo binibigyan respeto na hero.
para sa specific player. Well, alamin natin mga kaibigan, grabe talaga yung ating mapa ngayon, no? Pinapahayagan ng Realme tsaka Smart, ladies and gents. Dapat mukha ni Manjin yung nandyan eh, di ba? Para distracted ka. Anyway, itong laban na to, this is not like the game number 1 kung saan agawan ng buffs.com, no? It's more on the late game actually. No? Kali and 1-1 yung headline dito. It's like a race, pero knowing the caliber of these two teams, they can Tsaka knowing the composition, I think they can delay this stall, no? Towards the late game. Tama, yung setup kasi dito ng ng Bren Esport, meron silang hero na Atlas na at isa to sa hero na kaya magbaliktad ng laro pag ang mga crucial moments na isang pagkakamali mo pwede ka rektahin. Diba? And Bren Esports isa sa mga team na may kalidad na ganong galawan. Yes. And actually, pag talaga yung key point dito ng isang Atlas overextension. Dun siya nagsisamang punish ng mga tao dito. Ito ko sa PNK I'm a big fan of Selena, alam niyo yan. Pero isa sa nakakaselan din ako sa PNK, yung niya, Chichodog niya, na gusto mong patayin yung Chichodog, pero inaagaw niya yung inaagaw niya yung traps. Hindi na pupunta sa hero yung traps nababurn yung traps mo unnecessarily. Although pwede mo pa rin makuha yung dash, the damage won't be there. Now, see mayroon ng first blood na nakuha yung Sunsparks dito, and KLVJ is the one holding on to that. It was delivered against a few pa. At di pa tapos yung action. Uy, and disengage siya muna. Okay, Nakaramdam, trying to control the lane. Good backup galing dito kay Lassie just to hold the lane. And let's see kung anong gagawin mismo ng Sunspark. Medyo hindi na sila ganun talaga ka-agresibo compare nung nag-game number 1. Yeah, yes. Ito na yung totoong laro na pakiramdaman. Kung sino una magkamali or nag-overextend, passive na mapunish. Yeah. Tsaka kasi sorry so yung Sunsparks dito mag-aabang ng araw. That's the thing di ba? Yung last insanity pang second follow-up, kahit yung Numun Blast, hindi mo pang entrada yan Habang yung Bren naman, nagari sila nang may mag-overextend sa Sunsparks to burn the crowd controls mula kay Atlas. Tama. Pero look at this. Magandang defensive movement dito lagi ni Raflesia. Every time going in siya, alam niya na pwede siyang mamblock na mga projectile na galing sa Bren Esports. Automatic, negated yung mga ganong chane moments ng Bren Esports. Yep, and right now we are already on to the second rotation of buff for our game. Pero ang biggest pivot point dito, possibly on the early parts, would be of the turtle. Now, 5 seconds bago lumabas yan. Nakapwesto na ang 4 na membro ng Bren Esports, may badababaan. Ganoon naman din yung mga traps ni Selena dito, ni Paring Greed. Maaga sila para hulihin ang pagong. Nakapwesto na lahat, going in. What an arrow coming from Greed. Tinansya lang. Tinansya lang, kinalmot ng bahagya. Tinignan kung uubra ba yung niya. Yung kalimot were they able to get few pulado. Counter initiate coming from the side of Sunsparks. Medyo pulado agad si Esmeralda backing down and one for non-exchange in favor of Sunsparks. Hindi nasulit doon yung cross then ni Kartzy, mga kaibigan. And interestingly, napapanis si Few. Yun ngayon yung kailangan natin bantayan dito. Kiluwash won't be able to get the purple buff, ladies and gentlemen. It's still gonna be handed on towards Kartzy, but that gives signal now for the members dito ng Sunsparks para pasimulan yung turtle. Kartzy now puts in the pocket dito yung X-Borg ng kabila, habang habol naman tumatama sa palangga ni Raflesia dito yung Chichodog. Ladies and gentlemen, mukhang aatras na muna ang bawat teams natin as they are contented with 1 for turtle exchange. Ang nakakatakot dito, Shin, yung strategy ng Bren Esports is yung rotation nila giging the same as game number 1. Yung Sunsparks, ginagawa din yung ginawa nila ng game number, napapabayaan si KLVJ. Namang problema na sila later on kay JP, dadagdag pa sa problema or isipin nila si KLVJ. Kasi hindi nila na man-to-man defense which is yung dapat ginagawa ng Rams. And kaso na pare-react nila buong Bren Esports, forcing them to clash 4 versus 5, pero what a clutch coming from this Chichodog to stop that Numinum Blast. Yes, and ayun just going back to KLVJ, buwelo siya sa side lane niya. That's the problem, no? Habang bumibisi naman sa karamihan sa kalihan ng mapa dito, yung Sunsparks para mapataba si JP. The Bren Esports would want to find the right target ng kanilang atensyon ngayon. Onto KLBJ ba or onto JP? Kasi kahit wala man pong masyadong casualty na nangyayari sa laban po natin, this is steadily a game falling in favor of Sunsparks. Tama. Pinipwersa nila yung bottom turret ng
Bren Esports, pagka napapansin ni Kel VJ na wala nga hero sa mapa, tinan mo kung gaano siya kaingat. Pupunta siya sa bush, tapos aalis ulit siya, pabalik siya doon sa torre kung sakaling wala nakalabas dito ng mga jungle. Hindi niya alam kung sino nasa lane, no? Oo. Ganun lang. Oo. Talagang walang overextension, walang pa-shutdown, kumbaga. Kasi okay na sila, okay na yung Sunsparks eh. Nakikita nyo guys, ganun kaingat ang Sunsparks sa ganitong sitwasyon. Now they're going to rotate onto the mid. Medyo naiwan dito si Lasty, Last Insanity sa mukha ni Lasty. Ganun kabilis. Hindi na pina-full channel ni Kiluwash. Oo, kinlik agad. Kumbaga recipe pa lang, nakakapag-invisible na siya. Kailangan ng Bren, totoo. Oo. Hirap nito ngayon yung sitwasyon. There is a demand for a big setup coming in from Atlas, from Lasty. But even Lasty is being clipped, no? And I think na-shutdown na si Feud dito. Tanging pag-asa na lamang ay si Currency. We might be seeing a fight na on during the inner turret siege or probably the inhibitor siege. Pero sa ngayon, itong river fights na to, deado na talaga yung Bren. Oo, pagka pinilit pa nila, siguro tama yung magandang depensa lang. Magandang depensa pero wag na lang magpapitas. The overextend. Pag sumusunod sila, may nangyayaring hindi ka nais-nais na ikinakasama sobra ng Bren Esports eh. Yeah. 6 minutes of the game, the gold lead is already 3K, though yung kill is masyadong mababa. It means na yung farming dito nakakaikot na maluwag sobrang Sunsparks. At di nagagamit tol si Ribo. Yun yung problem ngayon, no? Sa sitwasyon natin. Kasi hindi makalapit si Lasty eh. Hanggang wave clear lang. Siguro yun yung main news dito. Oh my God, natatakot ako dun sa araw talaga. Mula kay Grid, mga kaibigan. Pero at least, ito, okay lang to. Ayan, maganda to para sa Bren na napipigilan yung dada pagtulak ngayon sa outer turret na natitira sa kanilang side. Pero lalaban sila. Currency here! Alis pa. Oh my God! That's a questionable position, Shinbu Umaatras kasi si Kelvin dahil wala siyang mana. Oo. Pero nasa yung guard dito ni JP. Oo, ni JP. Bakit walang nag-peel? Pero ito, Bren Esports nakakaramdam na it's time na wala muna. Downside na yun si JP. They're going in for the buff. Kel VJ lumalaban pa dito sa backlines. RC, sinasayawan pa nga ng cha-cha-cha-cha. 1-2-1-2. Kiwash. Ito na ang ating 5-minute boy. Ayan na talo. At tagal lumipad. Nilipad na ba? Pasok doble, tol. Yun na! Ayun na. Dangart-ngart from the Chicho Dog. Napakaganda ng patalbog. 2-man down, make it 3 man down for the side of Sunsparks. And the best part about it, and the best part for Bren, and questionable part for Sunsparks, why did Sunsparks dance around with Bren without JP? For the most part, yung buong kwento ng laban, ang nakapanel sa kanila, si JP. Si JP. Sa videos. 5K yung gold ni JP dito, tol. Diba? Ano nangyari doon? Well, this is good for Bren. Yan yung sigurado ngayon. Oo. Bawi. Ito yung pinag-usapan natin, Shinbu, na itong kalidad o kalibre na itong Bren Esports, na pagka nagkamali ka ng ganong kaliit, maaari nilang kuhanin ulit sa yung momentum na ibinuo nyo since na umpisa ng laro. Yep. Eto na, yan, yun yung paso doble ni Carlsy dito. And the best part about 1-1 talaga, hindi mo kailangan pumunta sa likod, no? Just using your first skill alone is enough to actually proc the crossbow of tank. Tama. Yep. Dito sa replay napansin ko na. Lumaban sila dahil gusto na ini-reset nila yung buff para kay JP. Mas valuable kasi, no? Valuable talaga yung buff kaysa buhay ngayon eh. Yung purple buff, ginawa nila for the reset. Kaya may purple buff dito JP. Look at the fire dito against Coco. Sumabog na dito. Last insanity. Ang lalim na Numinum Blast. JP Grabe. Pumasok na. Pakulit kayo. RKO sa mukha. Walang follow-up damage. Lasty will fall. Ganda nun, divide and conquer ang ginawa ng Sunsparks doon against Bren. Liwahiwala yung laban na inyong natunghayan. Pero still, it was distributed out to the bottom lane. I was thinking na ang lalim ng Sunsparks doon, pero di na mahalaga. It was JP na brinaso din si Ribo. And now, on this one, Pew just went for the flicker in. Grid just went for the flicker in and get that bite onto Pew. Ang lalim nun dumas siya doon, nag-cyclone ay sabay nag-flicker pa, mahabol lang niya
si Few. Makompleto lang no? Talagang mapabayad lang itong PK. Actually, nawala na yung pressure mula kay PK ngayon. Iluwas went all in. There's gonna be the trap proc sa mukha ni Ribo ay sasabog. God, to take note, nakakabuhay lang ni Ribo doon. Pero ayun, na maalam yung Torre natin sa gitna. And that's it, ladies and gentlemen. Just like that, yung bawang ginawa ng Bren Esports dito, binawi pabalik ng Sunsparks. And now, ito na ang ganti ng api flicker out being burned by Sunsparks or mina Kilo Wash. Wala, mismo yun sila. The map control, nasa side na ngayon ng Sunsparks. Habang yung side lane dun sa taas, inaalagaan lang ni KLBJ. Sobra. Still the same formula pa rin naman kaya KLBJ dito. Balik nga tayo dun sa sinani Nostra kung I think yung talagang init or lag ng laban natin manggagaling sa inhibitor turret siege. Ito na yun ang problema, I feel na with this kind of composition and lead pa rin, yung mga clashes, hindi siya yung klase ng mga clashes that you will walk out alive, no? Lagi may kapalit. May kapalit to sigurado. Hindi pa rin sure dito. I feel like sino ang magkakamali talaga. Punishment of mistake to. I don't think kung parehas walang i-commit na mistake, mukhang okay ang Sunsparks. Pero kung antayan ng mali, parehas pwede mag-punish effectively. Exactly. Etong Bren Esports, ang pinakamagandang position ng Bren Esports right now, if magte-take sila ng team fight sa Lord, hindi na mahihirapan si Lasty hulihin. Yun mga dapat hulihin. So, yun ang sinesave sa tingin ko. Pero look at that. Forward push dito si Jay against Lasty. Siya na mismo nang susold out sa tank. Nakikita na ni Daddy JP ang final stall. Ayun na, main event na. Yung pressure Tapos just like that, Kill Luwash getting paired on by Grid onto the bottom lane. It was an easy pick off against Coco. Diminishing the numbers here of Bren Esports, with that kind of death timer, talagang Bren Esports would be at an unfair disadvantage of 4 versus 5 on that Lord. And yeah, easy take para sa Sunsparks. Parang napapangiti ang mga tropa nating si Manjin tsaka si Rob Luna. Talaga. Parang napapangiti sila dito sa ganitong sitwasyon. Pero let's see, kung makakabalik nga ba ang Bren Esports. This is a level 1 Lord. Okay, level 1 Lord, kaya pang bumalik ng Bren Esports sa ganitong sitwasyon. Gusto ko, iniantay ko yung clash na mangyari inside sa mismo map control or sa natitirang map handle dito ng Bren Esports. Ang hirap tol totally online si JP. At ito yung klase ng player na talagang kailangan mo ipa-behind kung gusto mo talagang matalo. He is very capable of capitalizing the Lord, ladies and gentlemen. Sa may pinakalikod, si Lasty pag RKO lang Payachi no Kudo. Tapos binati na dito ni Kiluwas ultimate, ladies and gentlemen, on that last insanity to fall back, get torch back. There is the pop coming in from Ribo. Immortality na alis. May nakita akong error. Sobrang late na. Hindi ko masabi, nag-blast si Ramplisha. Pag blast niya, tsaka siya siguro mag-iiba yung sitwasyon kanina kung tumama yun. That's a very crucial blast. Kaya sabi ko na paano ko sa parang may mali. Now, tinuloy na lang nila yung team fight. Wala naman hindi naman gano'n na punish yung Sunsparks. Somehow, yung Bren nakahinga from the previous clash. Yup. Malaking bagay yun kasi inhibitor turrets na yung pinag-usapan natin, tol. Plus, that was a siege done in with the Lord and we're able to survive that one, no? Kaya ito yung sinasabi natin na, again, magkakaroon tayo ng game that will lag between inhibitor turret siege. Ang problem kasi dito, you'd expect Carl Z to scale talaga Pero sobrang behind ng supposed situation dito ni Few yung PK Although, hindi na ngayon pwedeng gumawa ng setup. Kahit si PK. Tama kahit si PK. Step sa trap ngayon. Pag ang ganun lang pero nakahabol na rin dito sa gold sa network mismo si Kartzy. Para kay fully formed JP situation. 14 minutes guys, 5-7 Shinbo ang ating kill score. Very low score para sa dalawang kupunan na to. Nagiging maingat. Gusto ko lang yung konti lang team fight pero very crucial. Yes. Yun yung running danger dito. You have to take note as well that if a team fight breaks out, kahit ano pang lamang dito ng Bren Esports, because of how the way the minion waves are actually shoved into their base, magiging alanganin ang kanilang sitwasyon. Nakalahati ng buhay dito ni Pare Kartzy, kaya naman umabante na mga membro ngayon dito ng Bren Esports para makaprotekta sa kanila. Kahit wala si Kartzy na wala. And now, dito naman ang gante. Mga taga Sunsparks kaya na umiilaw sa mukha dito ng Bren Esports. Last team back, kinlang wasak at last naman
naman natin dito. It will be the finisher him. Coco receiving the arrow onto the traps as well. Remove the backup on the torch. Boga fire mga kaibigan. Si Reka dito tinawag na si Nadare. Tapos meron pang wolf sa gitna mga kaibigan. That would be the Monster Rancher, ladies and gentlemen, as they want to go in for JP Bite dito para si Wolf Onsumu, ladies and gentlemen. And there's the start towards the Please, tol! Na dito, kuko ni Banchula, tusok-tusok dito, baon na si Carty, si KLVJ Pulado naman with a bursting fireball coming from Ribo. Hino-hold nila dito, tustadong mamon. Itong si KLVJ, 7-8 pero they were able to take down yung objective nila na gusto. Yung Torre sa gitna. Yup. It's still, kaya sinasabi natin na kahit may bawi, no? Kahit may bawi yung Bren dito, ang hirap makakuha ng objective. Actually, na-punish pa nga sila. Kasi eto na po tayo ngayon, guys. Ang late game na po, hindi lang basta scaling, pati yung tanks may impact na rin. It's about shoving lanes na. No? Shoving lanes na. Kung yung teamfight nagaganap sa mismong loob ng base nyo, alam mo ano problem sa mobile ML, tol? Yung late game stats ng turrets, ang baba. Tama. Ang dali mawasak. Pero from the recent clash, sumakto naman, nakakabalik lang ng Lord dito. Ni sa X-Lord, meron na tong skill, very aggressive. Lastly, sila na kailangan, I think, mag-initiate dito kaysa mapwesto ng Sunsparks, waiting for the right arrow, and sudden, isa-isa na naman sila mapipick off. Yep. And eto, hirap na sitwasyon ngayon, no? There's gonna be the 4-1 configuration. I'm actually curious about the matchup between Coco and Xborg. I do believe din naman ganun one-sided yun, mga kaibigan. Naku, si Lasty dito, kung gaano ka-sparking yung sun ng Suns. Si Lasty, mukhang what to see. At now lumipad na maalam, mga kaibigan, on to fuel JP will be succumbing to the daggers dito ni paring yung Cartzy. And now he can go for the chase down. Although sa may pinakabandang taasan, wants to go for the shutdown na maalam doon, mega kill ngayon ang ating support na si Lina. Malakas talaga si Lina And Sunsparks now will go for this Lord. Maybe go for Kona. Nag-shove ngayon onto the mid lane side. They'll go for Lord Recta to. And then, wala akong nakitang sagot. Hindi ko gusto yung ginawa team fight. I think pa oras Hindi pa oras para gawin yung team fight na ganun Yeah. Para may mas magandang timing Kasi lumalim sila Umatras yung Sunspark. Nagmukha sila naghabol. Sabay, naghiwa-hiwalay. So, nung fumocus fire na, nung lumipad si Cartzy, hindi na lumipat Yes. And diba? Ang ganda nung kuha ni Cartzy nga doon, hindi na talaga nalipat kasi hindi lang naman tol si JP. Kahit sabihin natin late game to, yes, carry yung headline. Hindi naman si KLVJ Hindi behind tol yung Esmeralda. Si Esmeralda ngayon yung nag-encash at nakapagbawi sa kanila nung late game team fight na yun. Now, the problem here is that Sunsparks would have to deal once again ng isang Lord. But the best part here is the Lord is pushing on a lane na basag na yung inhibitor, no? So, alam mo yun, ang kailangan laruin dito is yung BrenEsports, kailangan makadepensa sa baba kasi yun ang target ngayon ng Sunsparks. Tama. Sasalubong sila dito. Or pwede nga nila sabayan to Pwede ito ang fight na pwedeng gawin ng Sunsparks. Alam nila medyo they have the proper arsenal. Kakasanayan. Pumasok na dito, sumabog si Q pa. Last insanity sa tatlong miyembro ng Bren Esports. Malalim chi, pero tingnan nyo yan ngayon. At dito ginagawa ni Green, he wants to go for maintaining his range form on this Selena. Isang garote na lang kanya magagawa ang Kuna Chi ng artillery minion, ladies and gentlemen, onto this bottom lane. Buti na lang na kompleto yan, true damage coming from them. Pero still, at what cost? Ang Kuna Chi pa rin. May second wave pa. Yung top lane, merong din wave na kumakatok na. Kasama dito si JP, mga kaibigan. Torchback kay Kiluwas. And the danger here, may last insanity available. Kelvin Joy sa may Gedli. Diyan na kumakakat. Di lang yung aso dito ni KP, kundi pati rin naman yung mga patalim ni Coco. Paangat. And now, onto the bottom lane, kompleto na. Lahat ng inhibitor turrets na maalam na against Bren Esports. Kaliwat kanan, harap likod, kung saan nanggagaling ang Sunspark dito, RKO sa mukha, ang daming pulado, Lasty will fall, pop, immortality, habang sa likod, sinusunog na dito si Coco, apoy, laban sa apoy, nanalo na dito. Yeah, that's it, ladies and gentlemen. The minion waves are too much, just focus on to the base. Ay, kulang lang isa. Kulang pa, pero hindi, ang dami. Walang minions, pero walang heroes. Yun ang problema ngayon, mga kaibigan. And that's it. That's it, ladies and gentlemen. Cheering as they are, they will be moving into the grand finals sa iyong team, Sunspark.